simpleng bagay pero sobrang laki ng maitutulong niya kasi mas marami kayong time sa family niyo. Today, magre-review ako ng isang product since matagal na tayo sa quarantine. Siyempre, napapagod na rin tayo maglinis ng bahay, gawin lahat manually, di ba? Lalo na wala tayong mga inaasahan. Lalo na karamihan naman walang mga stay-in helpers. So para sa akin, parang, teka, ba't hindi ko naman bigyan ng reward yung sarili ko kung ano yung kailangan ko dito sa bahay, kung ano yung magpapagaan ng mga ginagawa ko dito. Since I do everything here, tapos nandyan pa yung gusto mo namang magpahinga, gusto mo ma-shorten yung oras mo na ginugugol pagdating sa mga house chores, 'di ba? Kaya nga na-invento yung mga iba-ibang appliances, 'di ba? Kaya one of those things na gustong-gusto ko talagang i-avail is a vacuum cleaner. Pero ayoko kasi nung basta lang vacuum cleaner, makabili lang kaagad ako. Before kasi I didn't feel the need to buy one kasi sabi ko, ako lang naman mag-isa dati dito. Wala naman nagkakalat dito. So, once a month lang talaga ako nagwawalis noon. But since, syempre, may partner na ako, may dogs ako, wala yung helper namin ngayon. So, parang, oh my God, pagod na ako. Pagod na yung katawan. Tapos, hindi ka pa makapunta sa spa, hindi ka makapagpa-relax, hindi ako nakakapagpa-facial, ganyan. Yun yung mga ways ko of relaxation. Since wala yung mga yun, and kahit na meron siguro siya, magdadalawang isip talaga ako bago ko puntahan yung mga ganung lugar. Since the virus is still out there, syempre, mag-a-adjust ako. Pero, hindi naman pwedeng forever na mahihirapan ako sa mga ginagawa ko, di ba? So, this one, since na-mention ko naman na I bought a vacuum, instead of buying Dyson vacuum, we can put that money sa iba pang mas kailangan namin ngayon. Bumili ako ng iba, Emarflex. So, almost the same lang siya. Binili ko to sa Shopee, $2,999. Hopefully, tatagal ito. So, this one is an Emarflex Bagless Max Cyclone. It has 690 watts power and handheld siya. Yung itsura niya is parang sa Dyson nga. So, this one is a cheaper alternative. Pero Emarflex is one of the brands naman na matagal na sa atin eh. I mean, bata pa ako, nakakita na ako ng Emarflex. So, up to now, okay pa rin naman yung reputation nila sa mga appliances. Sabi, it has 500cc capacity. So, yun yung lalagyan niya. And it's lightweight. Tignan natin kung hindi ako mapapagod. It has a wall mount holder din and HEPA filter. So, yun yung importante. I think yun yung parang standards na dapat may HEPA filter yung vacuum mo. Open na natin. So, meron siyang attachment. I think ito yung sa wall mount. Hindi ko pa alam kung paano. Siguro ganyan. Kasi meron siyang parang hook dito. Ayan. Hindi siya hook pero meron siyang may crevice. Pwede mong lagyan. Malalaman natin later. But so far, ito yung attachment niya. Meron siyang brush. And then, meron ito na parang crevice attachment. Merong screws. Yan. Screws para dun sa wall mount holder yata. And then, this is probably a telescopic tube. Ganda actually Ganda siya. Stainless steel Tama ba? Aluminum. And then, ito yung floor attachment niya. Floor vacuum attachment. Hindi ko alam kung ano yung tawag na. Yan. So, meron siya yung usual or common na attachment. Meron siyang brush. Usually, sa mga carpets, yan yung magandang ginagamit talaga. Yun talaga yung ginagamit. And then, kung sa mga tile floors or cement, yan siya. That one. Kita siya. Ayan. Yung brushes. And then, nagre-retract siya. So, what else? Ito na yun, niya, body. Yung pinaka-motor niya. Wow! Maganda lang dito kasi bagless siya Kabit natin. I think ito yun. Medyo mabigat nga siya kapag hindi strong yung arms mo. Nakakapagod siguro sobrang tagal. Okay. So, ito nga yun, yung telescopic handle. So, dito mo siya ipe-press. Kabit natin to. Ganun lang, wala nang nagkiklik. Wala na, yun lang yung laman. Then you have the warranty card. Kailangan mo nung isend a
along with the proof of purchase. Sinama naman nila yung receipt, nakalagay naman doon sa package. So, tignan nyo mabuti kasi nasa likod lang siya nung parang papel ng Shopee. Okay, so you have 30 days. I-send mo sa kanila. Sana ini-email na yung ganito. And then you have mga specifications, mga how to use. Okay, try na natin. Press mo yata ito. Ayun, mapupush niya. So, hindi natatanggal mismo yung lid. Hindi siya nadi-disconnect. Nag-o-open lang talaga siyang ganyan. Pagka-release mong ganon, dapat shoot na siya sa basurahan. Try natin siya. Okay. Tapos, meron kang dust cup. Ito yun. So, meron siyang filter. So, pwede mo siyang i-wash. Ito naman yung part na ano mo sa hook or sa wall mount holder. Ayan siya. Diba? Tapos, dito mo ilalagay yung attachments. Ay, medyo maluwag. Maluwag lang talaga siya. Alam ko medyo fit. So, para pag in-store mo siya, hindi mo nahahanapin yung attachments niya kung saan nakalagay. Ito naman kasing likod niyan, magre-rest yan sa wall. So, mas-stabilize naman siya. So, natatanggal naman yung filter niya. Ayan, natatanggal naman yung filter niya. So, i-wash mo yan. Ito rin. So, madali lang pala. Iniikot mo lang siyang ganun. So, pwede mong i-wash itong mga to. So, balik natin to. Then, ito rin. Yan. And then, close it. Ganun. Ay, excited na ako. Then, adjust natin yung length. Wow. Ang galing! Sobrang dali naman niya, lalo na pag nakalapag naman ito sa floor. Hindi ka naman mabibigatan talaga kasi yung weight medyo nandun siya sa baba. So, okay lang naman. Madali siyang gamitin, hindi siya ganun kaingay. Madali yung storage niya kasi maliit lang siya. Tapos yung cord niya, ito, I think mga 9 meters to. Wala nakalagay eh. Ang dami niya kagad nakuha, tingnan mo. Marami siyang nakukuha. So, masaya ako. Itatry ko naman itong attachment niya dito sa sofa. So, this time naman gagamitin ko itong may brush. Ito yung parang vent niya para dun sa air or exhaust niya. Ngayon, itatry ko naman dito sa office chair. So, maraming balahibo din. Pag sa ganun, medyo nakakapagod kasi syempre, kailangan mo mag-focus doon sa item na yon. Tapos, kalinis ka na mabuti. Tapos, medyo mabigat talaga. So, dadalhin talaga ng arm mo yung weight. But, sobrang happy ako. Try natin siyang tanggalin yung dumi. Pag gagawin nyo to, pag tatanggalin nyo na yung dirt, make sure na na-unplug nyo na siya. Pwede kayong madisgrasya or pwedeng masira yung motor niya. Napuntas na akin. So, hindi na pwedeng biglaan. To think na nasa gitna ko na yun, ah. So, i-vacuum na naman natin. Ito. So, tape 2. Napatahawakan mo siya. May support. Tapos, lock mo. And then, yun. All in all, masaya ako sa purchase na to. Kasi makikita mo naman quality yung aluminum. Ang pinaka-downside na neto is yung weight niya kasi nasa arm mo talaga. Since wala kang nilalug around na body nung vacuum, mawa-workout yung arms mo. But sa akin, okay lang. Ako na-appreciate ko lang talaga na meron akong vacuum cleaner ngayon.
na hindi bulky. Sobrang laking tulong nito sa mga nasa bahay, kung sino yung mga kumikilos palagi sa bahay. 'Di ba karamihan sa atin dito, hindi naman talaga nagva-vacuum, nagwawalis lang talaga. Hindi rin naman lahat tayo ay may very, very happy with my purchase. 3,000 pesos lang, imagine mo, gagaan yung buhay mo. Makapag-rest, tapos iwasan yung pagiging masungit, diba? Mas nasa good mood tayo. Lalo na yung mga misis dyan, siyempre pagod na kayo, lalo na pag may mga anak pa kayo or may mga kamag-anak kayo na nakatira sa inyo. Sobrang laki ng maitutulong niya kasi mas marami kayong time sa family nyo, mas marami kayong time sa mga anak nyo or mga fur babies ninyo. Mas marami kayong time para makapagpahinga, alagaan ng sarili. I hope that you enjoyed my review and sana makabili din kayo nito. Thank you for watching. I'll see you again next time. Bye!